Yo, what's up mga kamatnot? Magandang umaga po sa iyong lahat. Bago lahat mga kamatnot, maraming salamat po Ama na binigyan niyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa, panibagong hamon ng buhay. At maraming salamat po Ama sa araw-araw na andyan po kayo palagi at hindi niyo po kami pinabayaan at lagi po kami ginabayan. Yan po, maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Yun, what's up mga kamatnot at panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo ngayon. Today is Sunday mga kamotmot at pang 4 days natin dito na nag-iisa. Ayan po at kunti na lang po ang tao mga kamotmot ang naiiwang sasakyan. Ano na lang to, tatlo, dalawa sa atin, isa ito. Ayan po mga kamotmot, good morning po. Magandang umaga, medyo masama ang panahon po dito ngayon mga kamotmot. Umulan-ulan po dito kagabi. At tingnan yung paligid ng kalangitan mga kamotmot, medyo madilim. At tayo ngayon lalabas at bibili ng pandesal mga kamotmot. Bili tayong tinapay mga kamotmot, magkakape po tayo. Ang oras po ay 5:50 ng umaga. Kaya tayo ay maglalakad-lakad, tayo, bili tayo ng tinapay. Lalabas po tayo doon mga kamotmot. Okay, right. Uy, sarado pa man yung gate. Beng! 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 Aha. Wala. Naka na doon sila sa loob siguro mga kamotmot. Kaya tayo ay lalabas. Bili tayo ng tinapay or pandesal po. Sarado pa po yung anten nila. Yan o. Dugi-dugi. Dugi-dugi-dug. Dugi-dugi-dug. Ayan, nasirado pa yung gate mga kapnot. Pero tayo ay lalabas tayo. Ulit tayo ng pandesal. Labas lang ako, bili ako pandesal. Ha? Yan po at yan mga kamotmot, bili tayo ng tinapay dito. Lakad-lakad po tayo dito. Ano. Okay right mga kamotmot, dito naman tayo sa highway ito. Yun. Ito nga mga kamotmot, lakad-lakad po tayo dito sa highway at tayo hanap tayo ditong mabilang tinapay or pandesal. Yan po, lakad-lakad lang po tayo dito mga kamotmot. Good morning. Medyo talaga ang panahon ngayon mga kamotmot, makulimlim at madilim ang kalangitan. Siguro kagabi nga mga kamotmot, umulan kagabi. Kaya sana hindi nabasa yung ating mga kasamaan doon sa taas. At ngayon pa naman ang kanilang pagbaba, susunduin namin sila mga kapatid. Mamaya pa yung hapon, baka mapaaga yung baba nila dahil maulan. Right mga kapatid. Tayo bibili ng kape, may kape pa naman tayong stock doon. Bili lang tayo ng may mainit na pandesal dito. Pandesal po ang ating bibilin kung wala tinapay. Okay. Hanap lang tayo kung saan yung may pandesalan dito mga dito. May bakery pala dito banda. Yan, ito tindahan yan, sarado pa rin. At dito saan yung may kuya, ano yan kuya? Pandesal ay. Ano pala? Pabili po. Ha? Oo. Ito na lang ako bibili. Magkano ang ano yan kuya? Dos. Bali 20 kuya. Pesos. Oo.
Tagdos, di ba? 20 pesos ay 5. 10 piraso. Ah, 10 piraso. Di po, ano na. Nalalakihan ko ya? Yan po mga kamarkot, nakabili na po tayo ng pandesal. Ito po yung pandesal. Yan po. At may binili tayo rin sa tindahan. May bukas na rin. Bumili na tayo lahat. At para tayo babalik na sa ating balik na po tayo doon mga kamotmot para magkape po tayo. Okay, right. Yuhu. Yan o. Lakad-lakad tayo muli mga kawatan. Babalik pa tayo. Balisan natin. Baka abutan tayo ng sama ng panahon. Dito sa kabundukan mga kamototo. Madilim yung langit doon. At baka tayo maabutan. Huwag naman sanang bumagsak ang ulan mga kamotmot. Mabasa sila doon mga kamotmot. Pababa pa naman yun sila tapos mabasa lang. Ayan po, at wala tayo magawa kung uulan talaga mga kamotmot. Yan. At tayo'y lalakad-lakad na naman tayo muli. Pabalik doon sa ating tinutuloyan. Yung school yun pa rin po mga kamatmot, umiikot lang po ang ating araw maghapon dito sa area na to, malakad-lakad. At di pa nga tayo nakapunta doon banda roon mga kamatmot sa parting palengke. May mga palayan doon na magandang ikutan sana, kaso lang tinatamad tayo mag-ikot-ikot. Ayan, kala ko kung sino yung kasalubong kong siksi. Napunta? Kape. Sirado pa pala no. Yan po mga kamatmot, at tayo salubong natin yung isa sa ano dito, katuwang sa resort. Bibili daw siya ng kape. At malapit na po tayo. Para yan. Binuksan na ang daan patung Luuwan. Okay, right. Mga halaman o mga kamatmot. Ganda ng mga halaman o. Okay. Paisa. Meron bang isa dito? Malaki na, malaki. Ang puno na puting halaman. Ito yung puting halaman sa taas. Yan, dalawang puno yan. Right. Tuloy lang tayo sa ating paglalakad punta rito, babalik sa ating kwarto. Yan po ang ating dalawang sasakyan. Yan, siya na lang na sila na lang dalawa dyan na iiwan. Yung nag-check out na yung iba mga kamatmot. Okay, right? Gandang
klaseng halaman kaya ito mga kamotmot. Yan o. Ayan po mga kamotmot, dito na po tayo. At tumangkad-tangkad na rin yan mga kamotmot, dati mababa lang yan. Ayan mga kamotmot. Ayan. Nakot. Silip tayo dito. Yo, what's up mga kamotmot, tayo ay lumabas at pupunta po tayo ng palengke. Ating salubungin yung ating kasamang driver na si Bong. At mamalingki po kami mga kamotmot at pagluto po namin yung aming mga kasamahan na nanggagaling sa bundok. Right mga kamotmot, dito tayo sa likod ng Daddy's Place dumaan. Yan po yung Daddy's Place mga kamotmot. Okay, right, ayun, may mga tindahan dito. Yo, oh, may kasalubong tayong tricycle. Yan po mga kamotmot yung Daddy's Place. Ayan po mga kamotmot yung Daddy's Place. Andyan po sa okay, right. Yo, punta na tayo mga kamotmot sa palengke. Kita highway na po tayo. Ayan o, tayo'y papunta nga po tayo ng palengke. At kung mauna man tayo doon kay Bong, doon na natin po siya hintayin. Okay, right mga kamotmot, po yung paligid ng ating nadadaanan sa highway, yung mga bahay-bahay mga kamotmot. Ayan o, diba? Ganda. Root. Yo yo yo. Woo. Ayan po yung kalsada. Okay, right. Opya. Danda lang tayo mga kamotmot. Hindi naman tayo nagmamadali at si Bong ay nasa Tanay pa lang dahil mat-traffic daw po ang Tanay. Okay, right. Yun o. Oh, curve. Yan po ang daan. Palengke, right. Yo. Woohoo! Good morning po sa inyong lahat mga kamotmot. At tayo ngayon nandito sa highway nga ay tayo papunta ng palengke ng PAMI. At ating salubungin si Bongske at tayo'y mamimili ng maluluto para sa ating mga kasamahan na nasa bundok at aming susunduin. Lulutuan po namin sila para sa kanilang makakain hapunan, mamayang gabi o anong oras man. Yan po. Right. Yuhu. Okay, andito pa tayo sa kalsada. Okay, right. Yup. Oh, stay. Yeah. Yan, gaganda ng mga puno, mga kamotmot. At doon sa unahan may kita tayo mga palayan doon. Yan o, tingnan nyo yung kalsada. Tingnan nyo yung kapaligiran ng highway ito. Aha. Ayan po mga kamotmot. Okay, right. O, ang ganda ng kapaligiran mga kamotmot. Kitang-kita po ang kabundukan ng Rizal area at palayan dito nasa sakupan ng Laguna. Yun o. Yun. Right. Yun na. Yan po mga kamotmot, yung side na yan. Ayun, yan. Kitang-kita po ninyo yung palayan dyan. Ayan, at dito sa kabila, ganun din po yung palayan dito sa kabila mga kamotmot. Ayan o. Diba? O, may mga nag-aani na po dito. Yo, what's up? Yan po mga kamotmot, may nag-harvest na po doon, nag-aani na po sa kanilang palayan. Yung area na yan, yung side dito wala pa. Ito, may magandang palayan po dito sa area na to mga kamotmot. Kaso lang, yan side ng sakyan kasi nakikita mga kamotmot. Dito na lang po. Ayan, yun. Malapit na po
tayo sa palengke ng PAMI mga kamotmot. Right. Yuhu! Palengke. Medyo maambon po mga kamotmot at tayo'y bibili lang dito. At ating hintayin dito si Bong. Ayan po at yan o. Ang palengke ng PAMI. Dito tayo at mamili po tayo dito mga kamotmot. Oh, wala na yata ang paa. Wala na yata ang paa dito. Paa. Wala nang paa ng baboy. Ay kuya. Ayan po mga kamotmot, nandito na po tayo sa palengke at bibili po tayo dito ng 3 pata. Ito po yung si nanay, yung suki ko dito sa Longganisa, wala si nanay. Ayan po mga kamotmot. Yan si kuya at saka si ate. Ano pangalan nila kuya? 1195 sir lahat. Magkano po? 1195 po. 1195. Okay. Paki ano lang po ako ate ha. Paki resibo lang po ako. Sir, tatanggalan na. Opo, tanggalan na po. Dito kasi po. Puro bago ay oo nga, bago nga to kasi na. Ayan po. Magkano babayaran natin? 19 1195. 1195. Okay po. Yan po mga kamotmot, sinatap na po ni kuya yung ating biniling 3 pata. Yan. Yun o. Wala si nanay ano. Wala pa po. Si nanay yung suki ko rito eh oh. Sir, ano yung vlog niyo? Kamot Mo TV po. Kamot Mo TV. Yung YouTube channel ko Kamot Mo TV. Hindi lang po yan. Makita ko sa rin. Ayan, natin si ate para makita sila sa ano mga pangalan nga ni anong pangalan mo ate? Busy si kuya. Jaya. Si Gia, ito si kuya. Si Adong po. Kadong. Kayo po sino pong anak ni nanay sa inyo? Ay ikaw, anak ni nanay. Ayan si mga anak pala to ni nanay at saka manugang. Ayan po. Ayan o, kuya o. Kaway-kaway dyan, kuya. Ayan po mga kamotmot. Okay, right. At mamaya-maya na lang mga kamotmot at tayo magbabayad muna. Maganda sila, kuya, nakangiti o. Mga kamotmot, bumili kami uli ni Bong. Andito na si Bong. Bumili kami uli dito ng ano yan, Bong? Limpo? Kasim? Kasim. Ayan. Bili kami uli ng Kasim. Panghapunan lang naman siguro. Ano na yata? Ayaw ko kung anong araw kayo aalis. Lunes na rin yata eh. Oo. Isa pa? Ilan ba in-order mo? Kalahati. Pwede na siguro yun. Oh. Pwede na po ng 560. Ha? 555. 565? Pa ano ulit eh? Pa tawag nito pa resibo rin uli. Yan po at dito tayo uli ngayon sa palengke. Bangor, hindi yan bibili. Ha? Pwede rin siguro. Oh, sakto na yan, tama na yan. Pwede na siguro yan. Ha? Pwede na siguro eh, o 2 piraso. Na, Bangos o 3. dalawa lang. Dalawa lang. Then mga kamatot, bumili rin kami pang sahog. Yan si Bong, siya namimili kasi siya po ang may alam dyan sa pagluluto. Tayo'y assistant lang po dito. Yan po mga kamatmot. Buka. Dalawa, isa. Awan na. Toyo. Tuyo.
kilo. Ito yung dalawa. 50 kilo. Ayan po mga kamot-mot at dalawa po, dalawa. Pinakamaliit yung Ano pa na? Yan na. Ay, sasawan. 57. Tagasan po kayo. Manila. Manila po. Ito po. Taga Manila po. Up. Ha? Ayan o. Kamot mo TV yan te ha. Kamot mo TV. Kamot mo TV. Tapos, kung lalabas yung pangalan ko dyan, yun na yun. Salamat ha. Salamat. Yan po, sila dito si ate. Dito kami bumili ng isda. Yan. Anong pangalan nila ate? Ani? Ani at saka si ate. Si ate maganda. Ha? Maureen. Siya at saka si Maureen. Yan po. At dito kami bumili ng bangus. Okay. Subscribe nyo po sa YouTube para makikita nyo. Magtanong na lang kayo doon sa kabila. Yung may karne doon, naka ano sila doon sa akin. Sige po, salamat. Kamot-mot TV. Kamot-mot TV. Lagi po yung napapanood. Tapos, kung may lalabas doon na pangalan ko na Joselito Dupalco, ako yon kasi apat kaming kamot-mot eh. I-search nyo lang sa YouTube Kamot-mot TV. Tapos may pangalan ko doon Joselito Dupalco, ako yon. Tapos motor yung logo ko. Sige po, salamat. Ano pa po? Kamatis. Bili kami ng kamatis. Kano yung ganda? 19. 19. Yan o, 19. Kabayad. Welcome to my channel. Yan po mga kamot-mot, handa na si Bong ng ibinababad ang iihawing ano ba yan? Kasim? Kasim. Yan po. Ako nakasalang na po yung lalagain. Lagang pata. Ha? Parang di yata ito gumagana.
Chicken. Ha? Ang mga orderin mo? Chicken na lang. Tapos dalawang order. Walang rice. Soft drink. Siyempre. Ganyan ka eh. Litro na. Pasalo lang. May ginagawa mo. Ayan po mga kamatmat tayo eh. Ayan po yung lulutuin mo. Ayan o. Nilagang pata. Ayan po. Okay. Bili muna tayo ng aming makain. Mot, andito na po sila. At okay naman sila lahat. Bong, tumaob tong ano mo ah. Yung, Lawigan, kumusta? O, ang sarap ng... Ayos lang, Igan? Ayan po. Ayan po yung mga gamit ay yung iba dito sa Juan. saan ka upo, Leonardo? Yan o. Kain lang kayo, kain lang kayo, kain lang kayo. Yan, kain lang kayo dyan, kain lang kayo. Silex, Silex. Yun o. Kain lang kayo dyan ha.
Meron, meron nil.